Hello guys, good day to all of you. Dito tayo ngayon sa Allen Port Terminal Ferry Boat. Hindi pa nakalarga kaya ganyan tayo, standby. And sila yung mga coin divers, mga barya tinatapon ng hinihintay nila mga pasahero, mga bakasyonista. Yan yun, yan. And the classic coin divers of Allen, Northern Samar. Okay. Ayan ang grupo ng mga makasi-kasi, mga mga tuso. Ito naman grupo ng dalawang amateur divers, mga bata. Hindi sila sumasali sa kanila kasi naman lakas ng yan, lakas mangurakot yan mga yan, sapawan lang sila dun. Yan. Ito po, Boss, request mo lang, papel naman. Boss. yan. Guys, sana huwag yung kalimutan mag-subscribe. Subscribe and likes and make comments para buhay na buhay ang ating pagkawaray tayo. Pwede lang mo ito sila kakahayok. Sila kakahayok. Okay guys, mga amigos, sangkayan, dito lang muna tayo. Hasta la vista. Next episode. Thank you.